Sa video ito, pag-aaralan natin ang secant, tangent, at sectors ng circle. Ano yung mga parts ng circle? So first, meron tayong center. And yung radius, the diameter, the chord, and secant, and the tangent. Pero mag-focus muna tayo sa secant at tangent. Ang secant ay may dalawang points sa circle, while yung tangent ay isa lamang point. At yung point na yun ay tinatawag na point of tangency. And then yung sa secant, kung napapansin nyo, meron siyang chord. Identify natin kung ang mga lines sa circle ay secant or tangent. Well, first ito, secant ba to tangent? Yes, it is secant. How about this? It is also a secant. How about this? So this is a tangent. Next, ano to? So hindi siya secant nor tangent. Bakit? Kasi yung line hindi naman tumama sa circle. Hindi siya secant, hindi rin siya tangent. Next, identify natin yung secant and tangent nitong circle na to. So ano nga ba yung secant? So we have line BC and line AD. How about the tangent? So meron tayong line EF. Next ito. Okay, first, ano nga ba yung secant dito? Ito yung line AD. How about the second segment? So we have line segment AF at line segment AD. Next, tangent. So ano nga ba yung mga tangent natin dito? So we have line AB, line AC, line CB, and line AE. How about the tangent segment? So we have line segment AB, line segment AC, line segment CB, and line segment AE. Okay, kung napapansin yung pagkakaiba ng secant at second segment, yung secant, yung symbol niya is may arrow, and then yung second segment, walang arrow. The same din sa tangent at tangent segment. So yung tangent, may arrow, yung tangent segment, walang arrow. Ano ba yung sabihin ng secant? Yung isang point ay nasa labas ng circle. So for example, the second segment, line segment AF. So yung A is nasa labas, and then yung F ay nasa loob ng circle. The same din sa line segment AD. And sa tangent segment, so obviously, yung isang point is nasa labas. Sector or segment. Ito sa circle. Yung kulay yellow, yun yung sector. And yung aqua, yun yung segment. Ano ang pinagkaiba ng sector sa ka-segment? So yung sector, meron siyang dalawang radius. Samantalang yung segment, yun ay hinati ng chord. Identify natin kung mga sumusunod ay sector or segment. So first ito, yes, it is a sector kasi dalawang radius yun. Next ito, that is segment kasi yan ay chord. How about this? So this is also a sector. Kasi dalawang radius din yan. Ito, yes, it is a segment. How about ito? This is a sector. Bakit? So dahil ito ay diameter, ibig sabihin dalawang radius yan. So kapag dalawang radius, that is sector. Kapag chord, yun ay segment. Let's have an example. So, alin dito yung segment? So, segment is arc YZ. And the sector is line VY and line WZ. Dalawang chord niya. Line VY and line WZ. So, ito ang video natin para sa araw na ito. At sana nag-enjoy kayo at may bago kayo natutunan. At huwag kakalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video.